King of Gods. By. Fast Food Restaurant, Kabanata 1402. Balyo na pagpapabuti. Dati nang nagsagawa si Zhao Fang ng ilang pagsubok sa space-time robe at napagtanto na ang kanyang mga iniisip ay maaaring magdulot ng mga pagbabago sa isang pisikal na bagay. Nagawa niyang pahinein o pawiin ang apoy. Ngunit nang maglaon, nang binago niya ang kanyang target sa kanyang Chaos Origin Divine Fist, hindi siya nakagawa ng anumang uri ng resulta. Kaya, nagpa siya si Jiao Fang na gamitin ang puno ng oras bilang isang eksperimento upang makita kung ang kakayahang ito na gawing katotohanan ang mga pangarap ay talagang totoo. Nakatoon ang lahat kay Jiao Fang. Ano ang ginagawa niya? Gumagamit ng i-bloodline technique para maibalik ang sigla sa Tree of Time. Mahinang bulungan ang iba. Imposible yan. Ang Tree of Time ay nasa napakataas na antas. Ang enerhiya ng ordinaryong buhay ay walang silbi dito at ang karamihan sa puno ng panahon ay ganap na nalalanta. Halos hindi maabsorb ng Tree of Time kahit ang napakataas na antas ng enerhiya ng buhay na naipon sa pamamagitan ng aking lihim na sining ng light rays. Bahagyang umiling ang Twilight Valley. Upang muling buhayin ang Tree of Time, kailangan munang lutisin ng isa ang dalawang problema. Ang isa ay upang tipunin ang enerhiya ng buhay na mas mataas kaysa sa isang tipikal na God Lord, at ang pangalawa ay upang gawin ang Tree of Time na may kakayahang sumipsep ng enerhiya ng buhay na ito. Hindi nasiyahan si Zhao Fang sa alinman sa mga kinakailangang ito. Buzz. Ang mundo sa harap ng mga mata ni Jiao Fang ay naging isang panaginip at maraming kulay na tanawin. Bawiin ang sigla. Buhayin. Ito ang nasa isip ni Zhou Fang habang nakatitig siya sa Tree of Time. Whoosh. Ang origin energy sa kanyang kaliwang mata ay mabilis na naubos, ngunit walang pagbabagong makikita sa Tree of Time. Ang enerhiya ng origin ni Zhou Fang ay naubos din sa hindi pa nagagawang bilis. Ilang sandali pa, naubos na niya ang halos kalahati ng kanyang origin energy. Buzz agad na pinigilan ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang mata at kalahating pumikit ang kanyang mga mata. Kung magpapatuloy siya, ang kanyang origin energy ay mabilis na mauubos. Zhao Fang, huwag mong pilitin. Kahit ako ay wala akong magagawa tungkol sa Tree of Time na ito. Diretsyong sinabi ng Twilight Valley. Matagal na niyang hinulaan na hindi magtatagumpay si Zhao Fang, kaya hindi siya gaanong nag-aalala. Bakit ganito na naman? Ang isip ni Jiao Fang ay umiikot. Kumokonsumo lang ito ng origin energy, ngunit walang nangyayari. Teka, baka may iba pang paghihigpit ang kakayahang ito. Biglang binuksan ni Jiao Fang ang kanyang mga mata. Matapos ihambing ang mga pagkakaiba sa pagitan ng kanyang mga tagumpay at kabiguan, agad siyang nakakuha ng conclusion. Ito ay may kinalaman sa laki at saklaw ng kanyang target. Buzz! Ang kaliwang mata ni Zhao Fang ay muling napuno ng enerhiya ng eye bloodline. Hindi ka pa rin sumusuko. Bulong ng ancient god Cheng Yun. Umiling din ang iba. Alam nila na ang pamamaraan ng eye bloodline ni Zhao Fang ay napakahimala, ngunit hindi ito nangangahulugan na ito ay makapangyarihan sa lahat at kayang buhayin ang Tree of Time. Bawiin ang sigla. Buhayin muli. Si Zhao Fang ay muling nagsimulang isipin ang kaisipang ito. Gayunpaman, sa pagkakataong ito, itinuon ni Zhao ang kanyang kaliwang mata sa isang maliit na sanga ng Tree of Time. Buzz! Sa loob ng kanyang God Eye Dimension, nanginginig ang Dreamy Silver Ball, na naglabas ng origin energy na sumanib sa mundo. Biglang nagsimulang mapuno ng buhay ang madilim na kulay abo at lantang sanga. Kumikislap ito ng puting liwanag at pumutok ng lakas ng oras. Tagumpay! Paano kaya iyon? Isang sanga ng puno ng panahon ang nabuhay muli. Lahat ay nakatingin sa sanga na parang hindi makapaniwala. Sa lohikal na pagsasalita, kung ang isang puno ay babalik sa kanyang sigla, ito ay magsisimula ng dahan-dahan mula sa mga ugat. Ngunit sa sandaling ito, isang sanga lamang ng Tree of Time ang nakabawi habang ang iba ay lante pa. Tagumpay. Pinigilan ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang mata, isang nasisiyahang tingin sa kanyang mukha. Sa halip na ang Tree of Time, mas inalagaan niya ang katutuhanang naiintindihan na niya ngayon ang bagong kakayahan ng kanyang kaliwang mata. Gaya ng inaasahan ni Zhao Fang, ang kanyang kakayahang gawing realidad ang mga pangarap, ngunit kung ang target ay masyadong malaki, ang kakayahan ay mabibigo. Pangalawa, ang iba't ibang mga sitwasyon ay kumunsumo ng iba't ibang halaga ng enerhiya. Halimbawa, ang pagpatay sa isang ordinaryong apoy ay nangangailangan ng halos hindi gaanong halaga ng origin energy, ngunit ang muling pagbuhay sa Tree of Time ay tumagal ng higit pa. Joe Fang, paano mo ito nagawa? Agad na tanong ni Twilight Valley, na halatang nabalisa. Bakit isang sanga lamang ang muling nabuhay sa pinakamabuting kalagayan nito habang ang ibang bahagi ng Tree of Time ay hindi nagbabago? Ang Ancestral Artifact Fragment ay hindi maiwasang magtanong. Ito ay kinailangan ng ilang pagsisikap. Kailangan kong magpahinga sandali. Ipinikit ni Zhao Fang ang kanyang kaliwang mata, tila pagod na pagod. Ang kakayahang gawing katotohanan ang mga pangarap ay talagang napaka-abnormal at walang katotohanan. Sa estado niya ngayon, talagang hindi niya ito mailabas. Pumasok si Zhao Fang sa space-time robe at nagsagawa ng ilan pang pagsubok, na nagpapatunay sa kanyang mga haka-haka sa laki at saklaw. Ginugol ni Jiao Fang ang sumunod na panahon sa pagsasaliksik sa kakayahang ito. Makalipas ang isang buwan, halos gumaling na si Jiao Fang. Sa ikatlong buwan sa loob ng Space Time Robe, sa wakas ay pumunta ang Light Race para humingi ng tulong kay Jiao Fang. Jiao Fang, tulungan mo akong buhayin ang Tree of Time ng Light Race. Kung mayroong anumang kailangan mo, kailangan mo lamang itanong. Kapag naayos na ang usapin, gagantimpalaan ka ng Light Race diretso sa punto ang Twilight Valley. Kailangan ko ng malaking bilang ng mga mapagkukunan na makapagpapadalisay ng kaluluwa at makapagpataas ng antas nito. Sabi ni Jiao Fang, magdudulot siya ng higit na paghihinalo kung bubuhayin niya ang Tree of Time nang hindi humihingi ng anumang kapalit. Sige, walang problema. Agad namang pumayag si Twilight Valley. Sinimulan muli ni Jiao Fang na ang Tree of Time. Sa pagkakataong ito, Nagsimula si Jiao Fang sa mga ugat. Sa paggamit ng kanyang origin energy, nagawa niyang buhayin ang isang manipis na ugat. Sa ilang mga pagitan, bubuhayin niya ang isa pang ugat ng puno ng panahon. Kapag ang lahat ng mga ugat ay nabuhay muli, ang Tree of Time ay nabawi ang kakayahang pagalingin ang sarili nito. Kahit na nang ginawa sina na Fang at Twilight Valley, ang Tree of Time ay ganap na muling bubuhayin pagkatapos ng ilang panahon. Maaari mong ipaubaya sa akin ang iba. tahasang sinabi ng Twilight Valley. Sa muling pagkabuhay ng mga ugat ng Tree of Time, ang Twilight Valley ay mayroon na ngayong kakayahan na iligtas ang Tree of Time mismo. Nakuha na niya ngayon ang pangunahing kontrol sa Light Race Divine Kingdom at naayos pa niya ang mas malalaking butas. Kung ang isang tagalabas ay nais na subukan at makapasok, makikita nila ang gawain na mas mahirap. Nagawa talaga ng batang ito na buhayin ang Tree of Time. Ang Ancestral Artifact Fragment ay nabigla. Joe Fang, kung may kailangan ka, magtanong lang. Ngumiti si Twilight Bali at sinabing. Dalawang dekalidad na Divine Artifact at mapagkukunan na makakatulong sa isa na makapasok sa Rank 9 at pinakamataas na Rank 9. Si Joe Fang ay hindi tumayo sa seremonya. Siya ay may tiwala na, Noong ang Twilight Valley ay nasa kanyang kalakasan, siya ay napakalakas. Ang dalawang pinakamataas na kalidad na Divine Artifact ay malamang na hindi magiging malaking problema para sa isang katulad niya. Sige. Pumili para sa iyong sarili. Malumanay na ngumiti si Twilight Valley. Swish. Lumitaw ang mga special ripples, at pagkatapos ay lumitaw sa harap ni Zhao Fang ang ilang kumikinang na mga divine artifact at mga sandata ng nakakatakot na aura sampung pinakamataas na kalidad na divine artifact artifact. Agad na natigilan si Zhao Fang. Ang mga God Lord ay nahahati sa tatlong langit. Ang isang normal na God Lord of the First Heaven ay magkakaroon ng dalawang pinakamataas na kalidad na mga divine artifact, ngunit ang Twilight Valley ay nakakuha ng sampung pinakamataas na kalidad na mga divine artifact. Siyempre, hindi ngayon ang oras upang mag tungkol sa mga bagay na ito, Ngunit upang piliin ang pinakamataas na kalidad ng mga divine artifact na kailangan niya. Mayroon na siyang Space-Time Robe at Nine Lightning Soul Refining Mirror, at kasama ang Ancestral Artifact Fragment, hindi na siya nagkukulang para sa pinakamataas na kalidad ng mga divine artifact. Kaya, pinipili ni Jiaofang ang pinakamataas na kalidad ng mga divine artifact para sa ibang tao. Pagkatapos maingat na suriin ang mga artifact at pag-isipan kung ano ang kailangan, Kumuha si Jowfang ng pulang perlas na natatakpan ng drakonak na mga inukit at isang sinaunang iskarlata na payong. Ang Dragon Flame Pearl at ang Scarlet Flame Lightning Umbrella na pinili mo ay parehong disente sa kalidad sa mga pinakamataas na kalidad ng mga divine artifact na ito. Papuri ng Twilight Valley. Maraming salamat. Ngumiti si Lubus lubos na nasisiyahan sa kanyang mga pinili. Ipapadala ko ang iba pang mapagkukunan ng paglilinang na kailangan mo sa ilang sandali. Tahasang sinabi ng Twilight Valley. Ang unang prioridad ng Twilight Valley sa oras na ito ay muling buhayin ang Tree of Time. Kapag tapos na iyon, maaari niyang lampasan ang kaban ng light race ng walang takot. Magiging mas madali din ang pangangalap ng mga mapagkukunan ng paglilinang. Swish! Sa sandaling bumalik si Jiao Fang sa spacetime time robe Dimension, agad niyang niregalo ang Dragon Flame Pearl sa Black Destruction Serpent Dragon. Ito. Master. Ang Black Destruction Serpent Dragon ay nabigla sa matinding pabor na ito at hindi alam kung paano ipahayag ang pasasalamat nito. Hindi nag-abalang magpaliwanag si Jiao Fang at pumasok sa Ancient Dream Realm. Kamahalan. Ang Blood Flame Killin' Race Patriarch ay lumabas upang salubungin siya. Malinaw niyang naramdaman na si Zhao Fang ay naging isang rank 9 ancient god. Ang bilis ng cultivation na ito ay hindi isang bagay na kahit ang spiritual race ay maaaring tumugma. Masigurado siya ngayon na si Zhao Fang ang may-ari ng ninth god ay. Kunin mo. Ibinigay ni Zhao Fang ang Scarlet Flame Lightning Umbrella. Ang Scarlet Flame Lightning Umbrella, isang pinakamataas na kalidad na divine artifact para sa parehong opensa at depensa. Nagningning ang mga mata ng Blood Flame Kilin Race Patriarch nang makilala niya kaagad ang pinakamataas na kalidad na divine artifact na ito. Hindi nagtagal ay dumating si Zhao Wan. Si Zhao Wan ay may akses sa maraming mapagkukunan sa loob ng Ancient Dream Realm, at siya ay naging isang Rank 8 Ancient God. Ibinigay ni Zhao Fang sa kanya ang Deep Chill Pearl na nakuha niya mula sa Ancient God Ice Jade. Ngayon, ang bawat miyembro ng pangunahing fighting team ni Zhao Fang ay may pinakamataas na kalidad na divine artifact, na lubhang nagpapataas ng kanilang kapangyarihan. Pagkatapos kumuha ng maraming cultivation resources mula sa Blood Flame Killing Race, bumalik si Zhao Fang sa Space Time Robe. Lahat ito ay para sa iyo. Ibinigay ni Zhao Fang ang karamihan sa mga mapagkukunang kinuha niya mula sa Ancient Dream Realm sa Black Destruction Serpent Dragon. Ang Black Destruction Serpent Dragon ay walang alinlangan na may mas potensyal kaysa sa iba. Master. Nahirapan ang Black Destruction Serpent Dragon na ipahayag ang pasasalamat nito. Binigyan nito ni Zhao Fang ng isang maliit na bundok ng mga mapagkukunan, at sa unang pagkakataon, naramdaman niya na si Zhao Fang ay talagang isang makapangyarihang figure. Pagkalipas ng tatlong buwan, ang Twilight Valley ay naghatid ng kaunting mapagkukunan ng pagtatanim, at ibinigay din niya ang ancestral artifact fragment kay Jiao Fang. Pantay-pantay na ipinamahagi ni Jiao Fang ang mga mapagkukunang ito sa pagitan ni na Jiao Wan, Jiao Wang, Black Destruction Serpent Dragon, at Blood Flame Killin Race sa pinakamataas na kalidad ng mga divine artifact at mga mapagkukunang ito, ang bawat miyembro ng kanyang koponan ay nakaranas ng napakalaking paglukso sa lakas. Sinimulan ni Zhao Fang na pinuhin ang Ancestral Artifact Fragment. Sa sandaling ito, ang Ancestral Artifact Fragment ay tila ganap na kinilala si Zhao Fang, marahil dahil binuhay niya ang Tree of Time. Sa pakikipagtulungan ng Ancestral Artifact Fragment, kailangan lang ni Jiao Fang ng dalawang buwan para pinuhin ito. Bago pa man ito pinuhin, naabot na ni Jiao Fang ang level 7 in time intent. Sa proseso ng pagpino sa ancestral artifact fragment, napataas niya ang kanyang time intent sa tuktok ng level 7. Tulad ng inaasahan sa ancestral artifact fragment. Sa hinaharap, ang paglinang ng time intent ay hindi dapat maging mahirap. Nagulat si Jiao Fang. Siyempre, habang pinipino ang ancestral artifact fragment, nahati ni Zhao Fang ang kanyang isip na gumawa din ng iba pang mga bagay. Bukod sa halatang pagtaas sa kanyang space-time intent, ang iba pa niyang layunin ay nakatanggap din ng makabuluhang pagpapalakas. Ganap niyang nastabilize ang ikaapat na antas ng Chaos Heaven Void Origin Technique at lalo pang nadagdagan ang kanyang pangunawa sa technique. Bilang karagdagan, si Zhao Fang ay kumain ng maraming lightning soul crystal pati na rin ang mga mapagkukunan ng paglilinang ng kaluluwa na nakuha niya mula sa Twilight Valley. Sa sandaling ito, pinatatag niya ang kanyang soul intent sa tuktok ng Rank 9. At dahil kontrolado na niya ang isang time type na ancestral artifact fragment, ang kahusayan ni Zhao Fang sa time intent ay lumakas din. Ang ratio ng oras sa space-time robe ay 50 hanggang isa na ngayon. Sa paglipas ng panahon, ang paglilinang at enerhiya ni Zhao Fang ay nagsimulang dahan daw ang mabuo. Isang araw, dumating si Zin Wuang upang hanapin siya. Brother Zhao, naghahanda na kaming umalis. Ano ang iyong mga plano? King of Gods, Kabanata 1403. Pagbabalik. Ang Red Iron Mountains ay umaabot ng 10-10 milyong li. Ang nakakapasong init na ibinubugan ng mga bundok na ito ay naging dahilan upang ang sinumang mas mahina kaysa sa True God ay hindi nang ahas na pumasok sa loob. Sa sandaling ito, isang napakahabang convoy ang mabilis na nagpapatuloy sa mga iskarlata na bundok na ito. Nanguna sa convoy na ito ay isang matanda na may kulay abong buhok na may pulang balat. Ang kanyang malaking katawan ay natatakpan ng nakakatakot na mga sugat at ang kanyang malalalim na mga mata ay tila malabo. Woosh! Agad na lumipad papunta sa matanda ang isang napakarilag na babae na may katangkaran. Ang babaeng ito ay walang iba kundi ang sumama sa Ancient God Sundermount sa Ant Zone para hanapin si Zhao Fang, Ancient God Steel Moon. Grand Elder, okay ka lang ba? nag tanong ng Ancient God Steel Moon. Dati upang mapaglabanan ang isang pag-atake mula sa Ancient Soul Hall, ginamit ng Grand Elder ang isang ipinagbabawal na sining, ginamit ang kanyang pinagmulan upang pigilan ang dalawang God Lord. Hindi ito malaking bagay. Tumingin sa unahan ang Grand Elder habang patagong sinabi. Ang ating Giant God Hall ay dumanas ng matinding casualty. Wala pang isang daan sa amin ang nakaligtas. Ang mukha ng Ancient God Stilmon ay may bahid ng kalungkutan sulit ang mga sakripisyo. Sa sandaling bumalik si Zin Wu ang kasama ang iba pang miyembro ng ating lahi, ang aking giant god race ay tiyak na babangon muli. Ang mga mata ng Grand Elder ay biglang naging hindi kapanipaniwalang determinado. Ang Giant God Race ay tumagal lamang hanggang ngayon dahil umiral ang Ancient God Seal. Sa sandaling mabuksan ang Ancestral Legacy Treasury, ang Giant God Race ay mabilis na aakyat muli ang bawat miyembro ng Giant God Hall ay matatag na naniniwala na, kapag si Zin Huang ay lumabas mula sa Ancestral Legacy Treasury, siya ang mangganguna sa Giant God Race sa muling pagkabuhay nito. Ang Grand Elder ay walang pagbubukod. Sa sandaling ito. Haha, -ha, gusto pa rin ng Giant God Race na bumangon muli. Isang mahinang tawa ang nagmula sa madilim na pulang abot tanaw. O oh, hindi. Natigilan ang ekspresyon ng Grand Elder, at nanginginig ang kanyang katawan. Sinong nandyan? Nanlamig ang mukha ni Ancient God Stilmon habang nakatingin sa harapan. Sa gulat, ang iba pang miyembro ng Giant God Hall Convoy ay agad na naghanda para sa labanan. His. Tatlumpong figure ang lumabas mula sa kumukulong pulang ambon. Bagamat mayroon lamang tatlumpu sa kanila, sampu sa kanila ay mga ancient god habang ang dalawampu pa ay namumukod tanging mga true god. Parang naging hindi katanggap-tanggap na mahina ka. Hindi mo talaga ako naramdaman noon pa. Ang kanilang pinuno ay isang payat na lalaki na may maputi na balat, ang kanyang aura ay malamig at masama habang ang kanyang tinig ay puno ng kasamaan. Boom! Agad na nagdilim ang mundo, puno ng malamig at masamang enerhiya ang ilan sa mga miyembro ng Giant God Hall na may mas mabibigat na pinsala o mas mahinang paglilinang ay lumulutang sa lupa at nagsimulang manginig. God Lord Evil Spirit Ang Grand Elder ay naging malungkot habang nakatitig sa payat at masamang tao. Kasabay nito, sinimulan niyang ilabas ang kapangyarihan ng God Lord upang labanan ang hindi nakikitang enerhiya na ibinubugan ng God Lord Evil Spirit. Grand Elder, ang iyong mga sugat. Ang ancient god Stilmon ay hindi maiwasang tumingin sa Grand Elder. Karaniwan, ang Grand Elder ay mas malakas kaysa sa God Lord Evil Spirit ng Ancient Soul Hall, ngunit kahit na ang Grand Elder ay hindi napansin ang paglapit ng God Lord Evil Spirit ngayon. Dahil dito, malinaw na napakalubha ang mga pinsala ng Grand Elder. Anong ibig mong sabihin ngayon lang? Malungkot na tinitigan ng Grand Elder ang God Lord Evil Spirit. Sasabihin ko lang sa iyo na matagal nang naghanda ang aking ancient soul hall at nagpadala na ng mga tao sa Ancestral Legacy Treasury. Sa puntong ito, si Zin Huang at ang kanyang koponan ay malamang na napatay na lahat. Diretsyong sinabi ng God Lord Evil Spirit, hindi na sinusubukang itago ang anuman. Ano? Imposible yan. Ang Grand Elder ay galit na galit na sumigaw sa hindi makapaniwala hindi rin ito pinaniwalaan ng ibang miyembro ng Giant God Hall at nagpahayag ng kanilang pagdududa. Hahaha, -ha -ha, ang ignoranti. Kung ang mga God Lord ng Ancient Soul Hall ay hindi abala sa pakikitungo sa koponan ni Xin Wuang, makakaligtas ba kayong lahat hanggang ngayon? Ang tawa ng God Lord Evil Spirit ay medyo matinis at nagpatindig ng balahibo. Biglang bumalot sa puso ng lahat ng miyembro ng Giant God Hall ang isang masama at mabigat na enerhiya. Ito ay totoo. Kung ang Ancient Soul Hall ay nagpadala ng dalawang God Lord sa pagtugis, ang Giant God Hall ay matagal ng nalipol. Plush! Ang Grand Elder ay agad na nagsuka ng dugo, ang kawalan ng pag-asa ay lumitaw sa kanyang mukha. Elder, ihahatid na kita. Sa isang dong, ang God Lord Evil Spirit ay hamampis sa kanyang palad. Swoosh! Swoosh! tatlong kalansay na masasamang espirito na nakasuot ng itim na damit ang sumugod sa Grand Elder. Ang mga masasamang espirito ay gumalaw sa napakabilis na bilis at nabalot ng masamang enerhiya ng kaluluwa, at agad silang bumaba sa Grand Elder. Boom! Bang! Ang unang masamang espirito ay bumagsak sa kaluluwa ng Grand Elder, ang epekto ay nagpalipad sa kanya ng ilang li. Sumunod ang pangalawa at pangatlong masamang espirito. Grand Elder Sigaw ng ancient god Stilmon habang sumusugod siya. Gaya ng inaasahan, ang kanilang grand elder ay malubhang nasugatan. Ang isang random na pag-atake mula sa God Lord Evil Spirit ay sapat na upang talunin siya. Ang iba pang miyembro ng Giant God Hall ay namutla, ngunit sila ay masyadong mahina at may kaunting kakayahang makaapekto sa pag-atake ng God Lord Evil Spirit. Ang pangalawa at pangatlong masasamang espirito ay papasok na sa kaluluwa ng grand elder. Ngunit biglang, isang napakalaking ripple ng divine power ang sumabog mula sa likod ng Giant Godhawk convoy. Ham, sinong nagsabing patay na ako? Isang nanginginig na boses ang sumigaw na naging dahilan ng pagungol ng langit at lupa. Xin Wuang, nakatutok ang mga mata ni God Lord Evil Spirit habang ang kanyang mukha ay naging malungkot. Paano ito nangyari? Paanong buhay pa si Xin Wuang? Wuang nang marinig ng Grand Elder ang napakapamilyar na boses na iyon, ang kanyang mga mata ay lumuwa sa nakakasilaw na liwanag. Ngunit ang mga pag-atake ng God Lord Evil Spirit ay malapit ng makarating sa kanya. Sa kanyang mahinang kalagayan, ang Grand Elder ay walang kakayahang umiwas. Swish! Lumitaw ang mga ripple sa hangin, at pagkatapos ay lumitaw ang isang panaginip na pilak na figure sa harap ng Grand Elder. Buzz! Buzz! Sunod-sunod na layer ng spacetime barriers ang lumabas mula sa spacetime time robe, nagpapahina at humahadlang sa dalawang masasamang espirito. Pagkatapos ay iniabot ni Zhao Fang ang isang kamay, pinaputok ang madilim na pilak na Chaos Origin Divine Power. Boom! Whoosh! Tinamaan ng Chaos Origin Divine Power ang dalawang masasamang espirito at agad na nilamon sila. Ang dalawang espirito ay nakapagpigil lamang ng ilang saglit bago silang dalawa ay naglaho. Zhao Fang. Ang Grand Elder ay dahan daw ang bumalik sa kanyang katinoan at kinumpirman na ang kabataang nasa harapan niya ay si Zhao Fang. Ngunit hindi ba't si Zhao Fang ay isang Rank 8 Ancient God lang noon? Ngunit kaya na niyang pigilan ang pag-atake ng isang God Lord? Boom. Sa sandaling ito, ang figure ni Zin Wuang ay kumislap sa kalangitan habang sinisingil niya ang God Lord Evil Spirit. Bago pa man siya makalapag, nagkonsentrar na siya ng nakasisilaw na puting enerhiya sa kanyang daliri at itinulak ito pasulong. Ngumisi ang God Lord Evil Spirit habang winawagayway niya ang kanyang magkabilang kamay, na lumilikha ng dalawang anino ng Divine Power. Whoosh! Zin Wuang ay tumama sa isa sa mga malabong Divine Power Vortices pagkatapos makipagtalo dito sa loob ng ilang saglit, nagkapira-piraso ang bolt ng enerhiya. Nakaligtas ka ba talaga? Ang God Lord Evil Spirit ay may nalilitong ekspresyon habang nagtatanong. Ang Ancient Soul Hall ay nagpadala ng tatlong half-step na God Lord sa Ancestral Legacy Treasury para patayin si Zin Wuang at kunin ang Ancient God Seal, ngunit si Zin Wuang ay talagang nakaligtas at ngayon ay nasa harapan niya. Hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay, lahat ng mga tao na ipinadala ng Ancient Soul Hall sa Ancestral Legacy Treasury ay patay na. Malamig na sabi ni Xin Wuang. Imposible yan. Agad na napabalikwas ang God Lord Evil Spirit sa gulat. Sa sandaling ito, ang iba pang miyembro ng Ancient Soul Hall ay likas na nag-back up. Walang imposible umungol si Zin Wuang, at pagkatapos ay nagsimula siyang magpakalat ng divine power at enerhiya ng batas at nagpaputok ng ilang bolts ng enerhiya ng daliri. Kaboom! Isang napakalaking bolt ng enerhiya ang palm unit sa madilim na kalangitan upang salakayin ang Godlord Evil Spirit. Half-step Godlord. Ang kapangyarihan ng isang batas. Nagdilim ang ekspresyon ng Godlord Evil Spirit. Batay sa mga ulat ng katalinuhan, si Xin Huang ay isa lamang rank 9 ancient god, ngunit ngayon, malinaw na isa siyang half-step god lord. Kung hindi niya alam ang tunay na pagkakakilanlan ni Xin Huang, ang god lord evil spirit ay hindi kailanman maniniwala na ito ay totoo. Kahit na ang iyong paglilinang sa iyong huling buhay ay higit na nalampasan ang akin, ikaw ay kalahating hakbang na god lord ngayon. At gusto mong makipaglaban sa isang god lord. Ang ekspresyon ng God Lord Evil Spirit ay naging mabagsik at malas. Whoosh! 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 Sunod-sunod na skeletal spirit ang lumabas mula sa katawan ng God Lord Evil Spirit, isang hukbo ng isang libo. Bone Dibuuring Ghost Claw Ang God Lord Evil Spirit ay umungal. Ang hindi mabilang na masasamang espirito ay nagpalawak ng mga kuko mula sa kanilang mga kamay at ipinalagay ang anyo ng isang masasamang kuko ng multo na na Boom. Bang. Crash. Isang nakasisilaw na puting boltahe ng enerhiya ang sunod-sunod na pinunit ng koko ng multo na ito. Wala akong pakialam kung paano ka nakaligtas, ngunit dahil nasagasaan mo ako, dito kita ipapapatay. Malungkot na ngumiti ang God Lord Evil Spirit. Biglang may lumitaw na special ripple sa likod niya. Buzz. Buzz. Iniabot ni Zhao Fang ang isang palad at nagpadala ng patuloy na daloy ng madilim na pilak na Chaos Origin Divine Power. Pagkaraan ng ilang sandali, itong Chaos Origin Divine Power ay naging isang napakalaking espada. Chaos Origin Divine Sword, slash. Ibinaba ni Zhao Fang ang kanyang kanang kamay. Swoosh! Ang madilim na pilak na Chaos Origin Divine Sword ay bumagsak sa God Lord Evil Spirit pinaihit ng espada ang espasyo habang lumalazlas ito, nilalamon ang lahat ng enerhiya sa dinadaanan nito. Ang Chaos Origin Divine Sword ay isang malakas na kasanayan sa pakikipaglaban na kabilang sa ikaapat na antas ng Chaos Heaven Void Origin Technique. Isang Rank 9 Ancient God ang nangahas na. Maghintay. Isang hitsura ng paghamak ang lumitaw sa mukha ng Godlord Evil Spirit. Para sa isang Godlord, ang isang Rank 9 Ancient God ay parang langgam, na halos hindi dapat banggitin. Ngunit nang siya ay naghahanda sa pag-iwas, napagtanto niya na isang mataas na antas ng enerhiya ng oras ang bumalot sa kanya. At naramdaman pa niya ang isang piraso ng time law sa enerhiyang ito. Swoosh! Nawala ang espada ni Zhao Fang, nag-iwan ng malalim na sugat sa katawan ng God Lord Evil Spirit. Naramdaman din ng God Lord Evil Spirit na maraming uri ng enerhiya sa kanyang katawan ang nilamon ng Chaos Origin Divine Sword. Sa proseso, ilang dosenang masasamang espirito ang nawasak din. Brat, naghahanap ka ng kamatayan. Ang ekspresyon ng God Lord Evil Spirit ay naging malamig at napakasama. Mapapaliwanag sana niya ang pinsalang idinulot ni Zin Wuang, ngunit dahil sa kanyang panandaliang kawalang ingat, na sugatan siya ng isang rank 9 ancient god. Mamatay. Ang god lord evil spirit ay sumigaw. Biglang nagsimulang magtipo ng isang malakas na enerhiya, na naging sanhi ng pag-ikot at pagkagulo ng mundo, at pagkatapos ay ilang daang mga kalansay na nakasuot ng itim na damit ang sumugod kay Zhao Fang. Walang god lord ang magkakaroon ng mababang antas ng space intent. Ang mga pag-atake ng mga Godlord ay lahat ay may kakayahang guluhin ang nakapaligid na mundo at pigilan ang sino man na gumamit ng instant movement. Buzz. Inactivate ni Zhao ang space-time robe. Isang liwanag ang lumitaw sa paligid ng kanyang katawan, at pagkatapos ay gumuhit siya ng isang nakasisilaw na arko sa kalangitan. Ganyan kabilis ang batang ito. Nagulat ang Godlord Evil Spirit. Sa lohikal na pagsasalita, Anumang casual na pag niya ay may kakayahang pumatay sa isang Rank 9 Ancient God. Gayunpaman, si Zhao Feng mismo ay napakabilis, at mayroon siyang time energy para palakasin pa ang kanyang bilis. Kaya, kaya niyang iwasan ang pag ng God Lord. Samantala, inactivate ni Xin Wuang ang kanyang Giant God Race na Bloodline at naglunsad ng full out na opens iba laban sa God Lord Evil Spirit. 5 Elements Law Shattering Palm nagpaputok si Zin Wuang ng isang napakalaking palad na nilikha mula sa limang vortices ng enerhiya. Saan man ito magpunta, itinaboy nito ang masama at madilim na hamog at nilipol ang masasamang espiritu. Hindi ako makakalaban sa malapitang pakikipaglaban kay Zin Wuang. Nagdilim ang ekspresyon ng Godlord Evil Spirit. Bagamat si Zin Wuang ay isa lamang kalahating hakbang na Godlord, magagamit niya ang low energy. Ito, kasama ng kanyang mataas na antas ng pangunawa, ay nagpahintulot sa kanya na makipaglaban sa isang God-Lord. Space-Time Barrier Nakita ni Zhao Fang na ang God-Lord Evil Spirit ay naghahanda na tumakas at pinaandar ang kanyang Space-Time Robe, nagpakawala ng hindi mabilang na puting mga hadlang. Sa ilalim ng impluensya ng Space-Time Energy, naramdaman agad ng God-Lord Evil Spirit na pinigilan ang kanyang bilis. Bakit may time load din ang time intent ng batang ito? Ang God Lord Evil Spirit ay muling tumitig kay Zhou Fang, hindi maintindihan ang kanyang mga kakayahan. Ang mga batas ay mga kasangkapan ng God Lord. Kung hindi siya isang reincarnation, paano makakagamit ng batas ang isang rank 9 ancient god? Hindi maisip ng God Lord Evil Spirit na si Zhou Fang ay nagtataglay ng isang ancestral artifact fragment. Kahit na hindi ito direktang ginamit ni Zhao Fang, maaari pa rin niyang ilagay ang kanyang time intent ng isang piraso ng time law. King of Gods, Kabanata 1404. Magtutulungan para itulak pabalik ang kaaway. Ang ordinaryong rank 9 ancient gods ay hindi naglakas loob na makibahagi sa isang labanan sa pagitan ng god lords. Ang mga miyembro ng Giant God Hall at Ancient Soul Hall ay nanunood lamang mula sa gilid. Lord Wuang Nagniningning ang mga mata ng mga miyembro ng Giant God Hall. Ang pagbabalik ni Zin Wuang ay walang alinlangan na nagbigay inspirasyon sa kanilang isipan na sila ay aakayin palabas ng kadiliman. Ang isipin na si Wuang ay magiging mature sa ganitong antas. Medyo nasa sabik ang Grand Elder habang nakatitig kay Zin Wuang. Si Zin Wuang ay isa lamang kalahating hakbang na God Lord sa panahong ito, ngunit mayroon siyang lakas na makipaglaban sa isang First Heaven God Lord. Kailangang mapagtanto ng isa na si Zin Wuang ay isa lamang rank 9 ancient god nang pumasok siya sa Ancestral Legacy Treasury. Bilang karagdagan, ang paglaki ni Zhao Fang ay mas hindi maisip. Siya ay tumaas mula sa rank 8 hanggang sa rank 9 at nakasali pa sa isang godlord battle. Ancient God Resplendence, ano lang ang naranasan mo sa Ancestral Legacy Treasury? Hindi maiwasang magtanong ng Grand Elder hindi lang si Wuang at Zhao Fang ang nakaranas ng napakalaking pagunlad. Ang Ancient God Resplendence ay tumaas upang maging isang Rank 9 Ancient God at tila mas malakas kaysa sa average na Rank 9 Ancient God. Elder, magpahinga ka muna. Pag-uusapan natin ang mga bagay na ito mamaya. Ang Ancient God Resplendence ay agad na kumuha ng ilang mga mapagkukunan na maaaring magpagaling sa Divine Body at Kaluluwa. Soul Nourishing Grass, Celestial Blood Glass Fruit. Napailing ang Grand Elder sa kanyang nakita. Ang mga mapagkukunan na kinuha ng Ancient God Resplendence ay hindi lamang napakabihirang, ngunit napakaluma din, na ginagawang mas epektibo ang mga ito. Ito ay maliwanag na ang koponan ni Xin Huang ay umalis mula sa Ancestral Legacy Treasury na may hindi pangkaraniwang ani. Ang Giant God Race ay talagang may pag-asa na muling bumangon. Boom! Ang malayong abot-tanaw ay yumanig sa mga pagsabog mula sa labanan. Kalokohan. Napakalakas na time energy. Sa loob ng space-time barrier, ang God-Lord Evil Spirit ay napakabagal na kumilos. Ang space intent ni Jiao Fang ay umabot na sa level 8, ngunit wala itong gaanong epekto sa God-Lord Evil Spirit. Ang mahalagang bahagi ay ang time intent. Bagamat ito ay nasa tuktok lamang ng level 7, ang mga epekto ay kamangha-mangha. Dagdag pa rito, si Zhao Fang ay mayroong space-time type Supreme Quality Divine Artifact, ang space-time robe, at gayon din ang invisible boost mula sa ancestral artifact fragment. Chaos Origin Divine Sword Muli namang ibinaba ni Zhao Fang ang kanyang kanang kamay, ipinadala ang malapad na pilak na espada na tumama sa katawan ng God Lord Evil Spirit. Sa sandaling ito, Naramdaman ng God Lord Evil Spirit na ang ilang enerhiya sa kanyang katawan ay hindi maipaliwanag na naubos. Ang divine power ng batang ito ay hindi kapanipani walang makapangyarihan, nakatumbas ng kalahating hakbang ng God Lord. At may kakaiba dito. Lumamlam ang mga mata ng God Lord Evil Spirit. Sa sandaling ito, isang alo ng kapangyarihan na maaaring humanig sa mundo ang lumitaw sa likod ng God Lord Evil Spirit. Limang batis ng magulong liwanag ang lumitaw sa harap ni Zin Wuang. Bawat isa sa kanila ay naglalaman ng hindi maarap na enerhiya ng isang batas, na naging dahilan upang mamatla ang langit at lupa at ang araw at buwan ay bumaliktad. Hindi maganda. Itong Zin Wuang. Napalitan ng gulat ang mukha ni God Lord Evil Spirit sa kanyang naramdaman. Ang God Lord Evil Spirit ay higit na nagmamalasakit kay Zin Huang sa anumang hindi pangkaraniwang katangian na ipinapakita ni Zhao Fang. Hindi maganda ang sitwasyon. Si Nazin Huang at Zhao Fang na nagtutulungan ay sapat na para harapin ang isang tipikal na God Lord. Kung ang Grand Elder ng Giant God Race ay gumaling at sumali sa labanan, Kinailangan lamang ng kaunting pag-iisip mula sa God Lord Evil Spirit para mapagtanto niya na ang sitwasyon ay hindi ka laban sa kanya. Siya ay walang takot sa pakikipaglaban kina Zin Wuang at Zhao Fang, ngunit ang Grand Elder ng Giant God Race ay isang natatanging First Heaven God Lord. Hanggat nabawi niya ang isang bahagi ng kanyang lakas, maaari siyang sumali sa dalawa pa at mangibabaw sa larangan ng digmaan. Tulad ng para sa Ancient Soul Hall, wala kahit isang kalahating hakbang na God Lord sa kanyang panig upang tulungan siya. Umalis. Pagkatapos timbangin ang mga kalamangan at kahinaan, ang God Lord Evil Spirit ay nagpa siya. Whoosh! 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 Ang iba pang mga eksperto ng Ancient Soul Hall ay nagsimulang tumakas. Gustong umalis. Agad na napagtanto ni Najawfang at Xinhuang kung ano ang pinagkakaabalahan ng God Lord Evil Spirit ang taong ito ay mas maingat kaysa sa karamihan. Nang makita niyang hindi maganda ang takbo ng labanan, agad niyang piniling umatras. Ang isa pang Godlord ay maaaring nakakahiya na umatras at pipiliin niyang magpatuloy sa pakikipaglaban, ngunit ito ay haantong lamang sa isang mas kaawa-awang pagkatalo. Pumunta ka. Ipinadala ni Zinwu ang limang agos ng liwanag ang limang agos ng liwanag ay nilagyan ng enerhiya ng lo, at nagsimula silang sumipsep ng nakapalibot na makamundong enerhiya upang palakasin ang kanilang sarili. Boom! Ang limang agos ng liwanag ay umungol patungo sa God Lord Evil Spirit, na nagpakawala ng matinding presyon. Ang pag-atake na ito ay hindi simple. Lumamlam ang mga mata ng God Lord Evil Spirit nagsimulang kumislap ang kwintas ng mga puting buto sa kanyang leeg, na naglabas ng mga patong ng puting buto na nagpo-protekta sa kanya. Boom! Ang limang daloy ng liwanag ay nagdulot ng kalituhan sa paligid ng Godlord Evil Spirit. Lalong lumakas si Zin Wuang. Hindi mapigilan ni Zhao Fang na mapabuntong hininga sa pagtataka. Si Zin Wuang ay mayroon na ngayong 70 hanggang 80% ng kapangyarihan ng isang First Heaven Godlord malamang na hindi magtatagal bago pumasok si Zin Wuang sa hanay ng mga God Lord. Boom! Swish! Ang God Lord Evil Spirit, na nakabalot sa kanyang hole ng mga buto, ay lumipad mula sa limang kulay na bagyo at nagsimulang tumakas sa malayo. Chaos Origin Divine Sword, Double Slash Ang kabilang kamay ni Jiao Fang ay bumuo din ng isang napakalaking espada. Swoosh! Swoosh! Dalawang Chaos Origin Divine Swords ang nawasak, nabasag ang gumuho na hole ng mga buto at nag-iwan ng dalawang sugat sa katawan ng God Lord Evil Spirit. Ako, ang God Lord Evil Spirit, ay tiyak na magbabalik ng kahihiyan ngayon ng sampung beses. Sa mga huling salita na ito, ang God Lord Evil Spirit ay naglaho sa malayo. Ngayon na ang oras para sa ganting atake ng Giant God Hole, para mabayaran mo ang iyong mga utang tinitigan ni Zinwuang ang malayong God Lord Evil Spirit at patagong sinabi. Sina Zin Wuang at Zhao Fang, sa pamamagitan ng pagtutulungan, ay pinilit na ibalik ang isang God Lord ng Ancient Soul Hall. Ang tanawing ito ay isang malaking pagkabigla sa mga miyembro ng Giant God Hall. Sa katotohanan, gayon paman, pinili ng God Lord Evil Spirit na umatras dahil natatakot siya sa Grand Elder. Sa pag-iwas sa krisis, pinangunahan ni Zin Wuang ang mga miyembro ng Giant God Hall sa ibang lugar. Ang kasalukuyang Giant God Hall ay kailangang magpahinga at pagkatapos ay dahan daw ang umunlad at lumawak. Makalipas ang isang buwan, dumating ang mga miyembro ng Giant God Hall sa isang mapanganib na lugar. Sa pamamagitan ng mga kapangyarihang nagbabago sa mundo ng isang God Lord, nakapagukit sila ng isang bagong lugar para sa kanilang sarili dito. Isang araw, sa loob ng isang lihim na bulwagan sa loob ng bagong domain ng Giant God Hall, umupo si Zin Huang sa kanyang sarili. Brother Zhao, wala kang maliit na bahagi sa pagtulong sa amin na makabalik ng buhay sa pagkakataong ito. Si Zin Huang ang unang nagsalita. Sa pagkakataong ito, wala sa mga nakatataas na echelon na naruroon ang may anumang pagtutol kay Zhao Fang. Ngumiti pa ang mga ito sa kanya at nagpakita ng paggalang. Maging ang Grand Elder ay sumailalim sa isang ganap na pagbaligtad at ngayon ay lubhang palakaibigan. kaibigan. Nauna nang nagtulungan sina Zhao Feng at Xin Wuang para itulak pabalik ang God Lord Evil Spirit. Mula dito, makikita na ang mga tagumpay ni Zhao Feng sa hinaharap ay maaaring umabot pa sa antas ng nakaraang buhay ni Xin Wuang. Ang Giant God Hall ay nakatayo lamang upang makinabang mula sa pagbuo ng isang relasyon sa gayong henyo sinimulan ni Xin Wu ang naisalaysay ang nangyari sa Ancestral Legacy Treasury. Nagbigay siya ng magaspang na buod, ngunit wala siyang binanggit tungkol kay Yu Heng. Si Yu Heng ay miyembro ng Heaven's Legacy Race. Kung malalaman ng Giant God Race na ang Ancient Soul Hall ay may pakikitungo sa Heaven's Legacy Race, ito ay magnaranas ng matinding dagok sa moral nito. Brother Zhao, ang aming lubos na pasasalamat sa pagtulong sa aking Giant God Race. Nagpasalamat sa kanya ang ilan sa mga miyembro ng Giant God Race na naruroon. Ang sumunod na nangyari ay ang pagpaplano para sa kinabukasan ng Giant God Race. Ang koponan ni Zin Wuang ay nakaalis na may napakaraming ani. Kung gagamitin ng maayos, ang Giant God Race ay talagang maaaring bumangon muli sa maikling panahon. Si Zhao Fang ay walang gaanong interes dito, kaya nagpasya umalis ng maaga. Pagkalabas ng bulwagan, hinanap ni Zhao Feng sina Kun Yun at Nan Gang Sheng. Bago ang labanan, nagbigay siya ng ilang trump card kina Nan Gang Sheng at Kun Yun na nagpapahintulot sa kanila na madaling mabuhay. Bukod dito, matapos mahahasa ng labanang ito, nakarana silang dalawa ng napakalaking paglukso sa lakas. Hindi pa katagal bago tayo huling nagkita, ngunit naabot mo na ang ganoong antas. Si Kun Yun ay nainggit sa posibleng mangyari. Nakaraos ako salamat sa iyo. Ang aking lubos na pasasalamat. Hindi gaanong masasabi ni Nan Gong Sheng. Itinuring niya pa rin si Zhao Fang bilang kanyang karibal, ngunit napakalakas ni Zhao Fang ngayon na mahirap para sa kanya na makahabol. Pagkatapos gumugol ng ilang araw sa bagong base ng Giant God Hall, nagpaalam si Zhao Fang. Hindi pa siya nakabalik sa spiritual race ng isang beses mula ng palihim siyang umalis sa huling pagkakataon. Lumipas ang maraming oras, at iniisip niya kung kumusta na si Zhao Yufei. Brother Zhao, lubos kong pasasalamat sa lahat ng ginawa mo. Nagpapasalamat na sabi ni Xin Wuang. Dumating din ang Grand Elder para paalisin si Zhao Fang. Noong unang dumating si Zhao Fang, mariin niyang tinutulan ang kanyang presensya. Gayunpaman, sa kanyang pagtataka, ginawa talaga ni Zhao Fang ang sinabi ni Xin Wuang at napakalaking tulong sa Giant God Race. Niregaluhan pa ng Grand Elder si Zhao Fang ng maliit na kagamitan sa paglipad bago siya umalis. Ang paglalakbay mula sa Chishing Zone hanggang sa Spiritual Race ay mahaba at nakakainip, kaya mas mabuti na magkaroon ng kagamitang lumilipad. Whoosh! Isang simpleng kagamitan sa paglipad ang lumipad sa himpapawid habang si Zhao Fang ay umalis sa kanyang paglalakbay pabalik sa Spiritual Race. Sa sandaling pumasok siya sa Space Time Robe, may napansin si Zhao Fang nakakaiba. Master, nakapasok na ako sa rank 9. Masayang sabi ng Black Destruction Serpent Dragon. Bukod dito, naubos lang ng Black Destruction Serpent Dragon ang kalahati ng resources na ibinigay ni Zhao Fang. Mayroon pa itong napakalaking halaga ng silid upang mapabuti. Bilang karagdagan, ang Black Destruction Serpent Dragon ay hindi na isang serpent dragon, ngunit isang tunay na dragon. Habang nasa Ancestral Legacy Treasury, si Zhao Fang ay hindi sinasadyang nakatagpo ng True Dragon Horn, isang kayamanan na maaaring magpasulong sa ebolusyon ng Black Destruction Serpent Dragon, kaya't pinatulungan niya siya sa Twilight Valley na makuha ito. Sa tulong ng reverse scale dati, ang Black Destruction Serpent Dragon ay nakakuha ng halos kalahati sa tunay na anyo ng dragon, at pagkatapos kunin ang purong Dragon Yuan ng True Dragon Horn, natapos na sa wakas ng Black Destruction Serpent Dragon ang evolusyon nito. Matapos maging isang tunay na dragon, ang talento at potensyal ng Black Destruction Serpent Dragon ay higit na napabuti. Pumunta si Zhao Fang upang tingnan kung kumusta ang iba. Naabot ni Zhou Wang ang pinakamataas na rank 8, si Zhou Wan ay naging rank 9, at ang Blood Flame Kilin Race Patriarch ay naging half-step God Lord. Hindi nagpakita ng anumang kasiyahan si Zhao Fang dito. Pagkatapos magbigay ng ilang mga salita ng payo, nagsimula siya sa kanyang sariling paglilinang. Una, binalak ni Zhao Fang na bumuo ng kanyang ikaapat na clone. Nauna niyang nakuha mula sa God Eye ang isang pares ng Spacetime Ice na malapit sa quasi God Eye level. Kung makokontrol ng kanyang pang-apat na clone ang pares ng mga mata na ito, walang alinlangan na malaking tulong ito sa kanya. Wala pang isang buwan, nagtagumpay si Zhao Fang na hatiin ang kanyang kaluluwa, at ang soul intent ng kanyang ikaapat na clone ay nasa rank 9. Tungkol sa katawan ng ikaapat na clone, matagal nang naghanda si Zhao Fang. Habang binubuhay ang puno ng panahon, kinuha ni Zhao Fang ang isa sa mga sanga nito. Sinimulan ni Zhao Fang na gamitin ang God Eye Duplication sa sangay na ito hanggang sa magkaroon siya ng sapat upang lumikha ng isang disenteng divine body. Habang nagbidouble, hinati ni Zhao Fang ang bahagi ng kanyang isip para linangin ang Chaos Origin Divine Sword. Ang Chaos Origin Divine Sword ay isang malakas na kasanayan sa pakikipaglaban ng pang-apat na antas ng Chaos Heaven Void Origin Technique. Si Zhao Fang dati ay mayroon lamang pangunahing kaalaman tungkol dito at hindi niya ito ganap na nacontrol. Ang Chaos Origin Divine Sword ay hindi lang medyo mas malakas kaysa sa Chaos Origin Divine Fist. Bukod dito, mayroon siyang mas natural na control sa Chaos Origin Divine Sword at magagamit din niya ito para sa parehong malapit na labanan at long distance na labanan. Habang nililinang ang Chaos Origin Divine Sword, nagsimula ring dahan daw ang pagbutihin ni Zhao Fang ang kanyang iba't ibang intent. Wala pang kalahating taon, ganap na na-control ni Zhao Fang ang Chaos Origin Divine Sword. Ang mga pagpapahusay sa kanyang mga intent ay nagpalakas din sa kapangyarihan ng kasanayang ito. Napakalakas ng Chaos Origin Divine Power. Kung magagamit ko ito sa isang eye bloodline technique. Nang magkaroon siya ng ideyang ito, nagsimulang mag-eksperimento si Zhao Fang. Kung maisasama niya ang kanyang makapangyarihang Chaos Origin Divine Power sa kanyang eye bloodline techniques, tiyak na lilikha siya ng isang lubos na kamanghamanghang kapangyarihan.